kanya po itong, ito. Ay, natatakot ako. Hindi, huwag kayo matakot, Mami. May crocodile lang naman sa loob. Joke lang. Halika, Mami. Natatakot ka po ba? Dito po ba kayo sanay? Sige, Mami. Wait Yung lang, bata nasa loob. Ay, Yung bata wait pumasok lang na po. sa loob. Wait lang po, Kaya ilang po. Okay. At the count of 1, 2, 3, Ken. gusto ko buksan niyo po. Ano po? Ken. At the count of 1, 2, 3, buksan niyo, Mami. Hello everyone! Good afternoon mga ka-JFS! Ganyan-yan po ulit ako dito sa San Fernando upang sampisahin natin ang ating lucky nanay all the way from Nabua, Camarines Sur. Pero hindi pa ito ang kanyang birthday. Balita ko, ang birthday ng ating lucky mommy ay sa November pa. Pero ang kanyang anak na si Ma'am Rose ay sa kanya na ibibigay ang sorpresang hatid galing sa ibang bansa. So ngayon ipapakilala ko sa inyo ang ating packages na swak na makikita nyo ngayong araw dahil super bongga ng ating nanay. Meron tayong grocery package, meron tayong bubble balloon with a happy birthday night, at meron tayong money bouquet worth 8,000 pesos, at meron naman tayong money cake na mamaya ay makikita ng ating lovely nanay na merong lamang 5,000 pesos. At syempre meron din tayong mga pagkain na nandito sa ilalim, medyo hassle na para kunin. So mamaya makikita nyo kung ano yung mga foods natin. So tara't samahan nyo kami upang sorpresahin natin si Nanay Norma all the way from Nabua, Camarines Sur. For our social media accounts, you may follow us na magpa-flash sa ating screen. Ting! So mamaya, abangan nyo kami kung sino ang ating maswerteng nanay. Hello Bye. po, good Tawag ka. afternoon. Hi, parinapon po. Hello po ma'am, ako nga po pala si Angel Rosillo po from Sipoco. Bali ma'am, may gusto lang po kami sanang ipa-receive kasi po may dumating pong advance package po. Hindi lang po namin sure kung sa inyo po, pero kayo po si Ma'am Norma Zuniga Obrero. Sige po,
Pwede po bang sumama kayo para po makita? Saan po? Nandyan lang po sa unahan yung package. Oo. If pwede pong sumama. May kaso ka raw. May kaso ako? Amo, akong bahala sa'yo, Pwede sasaluhin pong kita. sumama kayo, ma'am? Pwede. Apo. Sandali lang naman po. Yung mga pulis na sa labas. Uy, pagkagin iba ito na. Pag-gilitrato na patiga mo. Pagkaraya ba yata, pagka puso sinabutan mo ito. Wala po. Okay lang po. Tara po. Balik Okay na yung damit mo? Bye. Dito po tayo. Ito na damit ko. Bakit? Masama? Hindi, maganda. Hello po. By the way po, taga dito po talaga kayo sa Nabua. Opo. Apo. Nabua, Tandaan. Ma'am, kailan po ba ang birthday nyo? Kailan po ang kaarawan nyo? Hindi ko naman po kaarawan ngayon, ma'am. Hindi nyo kaarawan ngayon. Hindi. Kailan po ang kaarawan nyo? Kasi yung kaarawan ko, isinurprise ako ng anak ko noong November 28. Okay Nag-ano po. dito. Kaya, bakit po? Ay, wala po. Kasi natanong ko po kasi parang ang bata-bata nyo pa po. Parang... 67 na po ako. 67! Opo, kaya pinaano ko nung anak So senior citizen na po talaga kayo. Okay, so, bali po ma'am, wala naman po kayong hindi naman po kayo makikilagi na parang pag nabigla ay gumaganon yung Hindi naman. Hindi naman. So, ang bata niyo pa pong tingnan. Bakit po parang nasa pa kayo? Parang nasa 40 pa lang po kayo Mga ako ng senior citizen, hindi na niniwala doon. Ay, di po naniniwala. Ngayon nanay, may surprise ako sa'yo. Pero, Ano po yun? mamaya na, excited naman to. Baby, excuse me. Pinalis yan, Ben. Bakit? Excuse me. Hindi ka Baka magbubukas, Ken, mamamatay hindi. na ako. Hindi pa. Mami, gusto mo ba na St. Peter Life Plan? Joke lang. Charot lang. Dito ka, Mami. Dito ka, Mami. Harap ka dito sa akin. Yan. Dito ka lang, Mami, ha? So, ngayon, Mami, ang birthday mo kailan po? November 28. So, malayo pa. Malayo 2 pa months po, pa, no? opo. So, ngayon po, gusto ko po, hawakan niyo po itong, ito. Ay, natatakot ako. Hindi, huwag kayo matakot, Mami. May crocodile lang naman sa loob. Joke lang. Halika, Mami. Natatakot ka po ba? Dito po ba kayo sanay? Sige, Mami. Wait lang, Bata na sa loob. Ay, Bata wait pumasok lang na po. sa loob. Wait lang po, Kaya ilang po. Okay. At the count of 1, 2, Ken, 3, Ken. gusto ko buksan niyo po. Ano po? At the count of 1, 2, 3, buksan niyo, Mami. Okay, Mami! Halika po dito! Halika dito, Mami! Natatakot ako. Ayan! So, sabi niyo nga kanina, ang birthday niyo ay November 28. November 28 pa. So, ngayon po, meron na po kayong surprise gift mula po sa inyong anak na si Ate Rose. At meron po kayong money bouquet na nagkakahalaga ng 8,000 pesos. Dito ka, Mami. Harap ka dito, Mami. Harap ka dito, Mami. Mami. Oh my God, super emotional ang ating Mami mula sa Nabua, Camarines Sur. Mami, hello po. Mami, tumayo po ako, Mami. Eh, after pa yan. Mami, sige ba kaatakin si Mami. Ito pa pala, Mami, meron ka po hot air bubble balloon. So, Mami, alika, Mami. Sige po, harap ka muna dito, Mami. Harap ka muna dito. Mami, para po sa inyo tong money bouquet natin mula kay Ate Rose. So, meron po siyang Ken. simpleng message po para po sa inyo. Hi, Nay! Advance happy birthday, Mother dear! Wala lang, gusto lang na maging masaya kayo palagi kahit may pagsubok tayong pinagdadaanan. Ngayon, alam ko kakayanin natin lahat ng ito. Basta magkakasama lang tayo, kaya ingatan nyo rin po ang sarili nyo at be strong tulad ko na kahit may sarili akong problema, dito ngayon, pinipilit ko pa rin mag-smile dahil alam ko andyan kayo palagi. Para sa amin, salamat na sa lahat ng sakripisyo mo sa amin. Kulang pa lahat ng ito sa lahat-lahat ng paghihirap niyo sa amin. At laban lang tayo sa lahat ng hamon sa buhay. Andito lang ako para sa inyo. Lahat hanggat kaya ko tutulong ako. And more candles to blow and good health always. Love you from your lovely anak, Rose. Palakpakan naman natin mga ka-GFS ang ating birthday, advance birthday girl for November, si Nanay Rose Zuniga Obrero. So Nanay, meron po akong regalong bubble balloon at syempre meron din po tayong, medyo bababa ko muna to kasi mahirap-hirap yung Nanay, meron po kayong
package na worth 3,000 pesos. At meron din po kayo, nanay, na mga pagkain dito sa loob. At syempre, meron po kayong cake na ibublow nyo po sa loob ng bahay nyo. Kasi po, hindi pa po dyan nagtatapos ang sorpresa po para sa inyo, nanay. Masaya po ba kayo? Masayang malungkot. Masayang malungkot. Pero nanay, mamaya doon na lang po natin gagawin sa loob yung medyo konting interview natin. Pwede po ba yun? So again, mga ka-GFS, Nanay Norma, ang ating birthday girl for November na isinurprise na ngayon ng kanyang anak. All the way from, nasaan po si Mami Rose? Ay, si Ate Rose, nasa Saudi. Okay, so ito po ang magandang handog niya para po sa inyo. Hello everyone! So we are live here sa loob ng bahay ng ating surprise advance birthday girl na si Nanay Norma all the way from Nabua, Camarines Sur. So again, Mommy, here's a lovely money bouquet from the Ate Rose worth 8,000. At ngayon, meron ka munang cake na iboblow. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang sorpresa mo, Mommy. So ngayon, pwedeng idito ko muna siya. Ano po? So, Mommy, gusto ko mag-blow ka muna ng cake mo. Dahil advance na to eh. Push na natin tong advance na to. Ituloy-tuloy na natin ang sorpresa. Okay. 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 So, sabay-sabay tayo lahat kakanta tayo ng happy birthday At the count of 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Palakpakan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. So, Mommy, pwede pong at the count of 1, 2, 3, i-blow nyo. Mag-wish muna po kayo and then i-blow nyo po yung candle nyo. Okay? Ano pong wish nyo, Mommy? Ano, Mia? Nanay. Okay lang po umiyak. Para mailabas ang emosyon ng ating Mommy. Ano pong wish ni Mommy? Sa kanya na lang. Sige po, okay lang po yan. Okay na po? Sige, Ano, Mommy. tubig? Tubig. Tubig. Baka yung matayin si Inay. Tubig daw muna. Alak. Okay lang. Po. Okay lang yan, Mommy. So, medyo emotional si Mami Norma. Medyo emotional ang ating nanay. So, talagang talagang kailangan natin siyang painumin ng tubig muna. Okay lang po yan. Nasaan na yung tubig? Oy! Andyan na sa ano. Madi! Oy, Madi! Ano yung Charot. Madi, hain na Madi. Kasi pag Madi yung tao. Nanay, inom ka muna. Garo magabatal ang cake, nanay. Charot. Sige, nanay, inom ka muna. Okay. Sarap? Ano po yan? Wilkins? Salud? Absolute? Charot. At nanay. Okay, nanay. Naka-wish ka naman na siguro na. I-blow mo na, nanay. Yay! Ay! Wow! O sige pa, isa pa! Yay! Again! Advance happy birthday to our beautiful mother all the way from Nabua, si Nanay Norma. Nanay, ngayon naman, gusto ko, sa tingin niyo po, ano to? Ba't ka sobrang laki no? Diba? Sobrang laki. Nanay, gusto ko po bang, gusto ko pong, itong happy birthday na to, pwede pong ihilahin nyo? Yung pag ganon, hilahin nyo po na. Hindi po, pababa. Charot lang. Charot lang na. Pababa, pataas. Sige po. Dito po sa happy birthday. Sige, nanay. Nakulungan kita, nanay, ha? Sige. Hila, go. Hila, sige. Hila, nanay. Sige, nanay. Sige pa. Hila pa. Wow! Wow! Sige pa. Ayan, ang dami. Parang magpapasko. Pumamigay niyo po ba yan? Wow! So, nainambo ka ulit dito. Ito po, nanay, na money cake ay nagkakahalaga po ng 5,000 pesos. Mula po ulit kay Ma'am Rose. So, nanay, happy birthday po. Meron po siyang munting regalo po. Lahat yan para po yan sa inyo pagkain. Meron po kayong 3,000 worth of grocery package. Ang inyo pong money bouquet worth 8,000 pesos. At ang inyo pong money cake worth 5,000 pesos. Palakpakan naman natin si Nanay Norma. Nanay Norma, ano pong gusto niyong sabihin? Ma'am, konting mensahe lang po dahil makikita po ito ni Ma'am Rose na inyong video for today. Ano pong gusto niyong sabihin? Masasabi ko lang. Maraming salamat.
Sa alam ko na, hindi ko akalain na may darating sa akin na ganito. Oo, yun. Nabigla nga ako eh. Hindi ko talaga inaasahan na ganito ang darating sa akin ngayong araw. Kaya ang masasabi ko, Sally, maraming salamat sa iyo lang. Sana. Sige lang po. Maraming salamat at di mo kami pinababayaan. Kahit naghihirap tayo sa kapatid mo. Sobra-sobra ang gastos natin dito sa kapatid mo. Pero bakit di mo ako pinababayaan, anak? Ay, naku! Bakit ganyan? Ilang po. Maraming salamat, anak ko! Sana bang mamatay ako ganito pa rin! Baka po masubra na. Okay na po na. Pinakanta mo kasi. Hindi mo kasi pinababayaan kahit may asawa ka na na. Nandito yung focus mo sa amin. Maraming salamat, anak ko. Sana pag mamatay ako, mas matito ang gagawa mo sa akin. Okay na. Ay, maaga pa daw po. Maaga pa. Nanay, so baka po gusto niyo po kami ng tubig. Kinakanta mo, di ba? Ang ganda ng awit Ako niya. po. Sige po, ilan po kayo ng tubig. Ayan, so, wala ko na, okay na po yung mga gusto niyo sabihin, nanay. Balita po kasi, okay lang po yan, nanay. Lahat ng pinagdadaanan niyo po sa buhay, malalagpasan niyo po yan kay ma'am na nagpapagamot. At gusto lang pong ipamahagi ni Ma'am Rose kung ano man yung nakukuha niya sa kanyang buhay ngayon. Lahat po yan ang ibinigay niya, taos puso para po sa inyo na kanyang nanay. Maraming Kaya- salamat, anak ko. Diba? Tagal pa, November pa po, diba? Sabi niyo kanina, November pa. Pinabirthdayan mo na ako ng November. Sobrang Opo. Okay po, nanay. So, again po, maraming salamat din po kasi yan, naging emotional ang ating nanay ngayon. Ako lang, gumaling itong kapatid mo. Anak ko, sana. Gumaling na siya, bumalik na yung akin. Sana dahil hindi mo na ako naala. Yung anak, yung kapatid mo nagpapagamot. Sana masuportahan na. Gumaling na siya. Hirap awagin yan. Ang hirap. Lagi na lang kami sa ospital. Naintindihan po namin, nanay. Alam po namin, ramdam po namin yung mga pinagdaraanan nyo ngayon na hirap. Pero po kahit anong mangyari, pray lang po tayo. Ano po, nagagaling po si ate. So, ito naman po lahat ng package na ito. Kung ano man po yung naibigay sa inyo ni Ma'am Rose, gagamitin po natin yan. Alam pong magagamit niyo po yan sa kung ano man ang kailangan nyo gawin dito sa bahay or sa ate. Or dito po sa mga pagkain na nakaserve po para po sa inyo. Pagsalusaluhan niyo pong buong pamilya. Okay po? Again, advance happy birthday to our nanay, Norma, all the way from Barangay Tandaay, Nabua, Camarines Sur. Palakpakan naman ulit natin si nanay. Again, we don't just create but we captivate. Kahit saang parte ng Bicol, kaya namin puntahan. The JFS Petals and Services. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Saying, nanay, magbabay ka na, nanay. Makikita yan ni Ma'am Rose. Bye! Thank you so much! Maraming salamat. Bye na, kid. Ay sa'yo, aking ina.